Good day, Kamaster! Welcome to our YouTube channel, BMI Motolite. Narito na naman ang inyong lingkod upang magbahagi ng panibagong video. In this video, tuturuan ko kayo ng tamang paglagay at pag-alaga ng baterya gamit ang distilled water. So, itong baterya na ito ay Champion MCB motorcycle battery. Ito ay 12 in 12 3B Motolite. Ito ay low maintenance na baterya. Ibig sabihin kapag low maintenance, nilalagyan siya ng tubig, distilled water. Tayo po ang magmi-maintain sa tubig nito. Ito ay ipapacharge lamang sa akin ng may-ari. Ginagamit niya ito sa pangkuryente ng isda, pang ilaw-ilaw, tsaka pang solar na rin sa bahay nila. So ngayon, papacharge niya ito sa akin. Sabi niya, sir, palagi na lang po ng tubig kasi parang kulang ng tubig. Sabi ko, opo sir, tama po kayo. Kasi po ang tubig ng inyong baterya ay nasa baba na po, bumaba na siya. Ayan po, kung mapapansin natin, mababa na po yan. Nandito na siya sa lower level. Ayan po, nasa lower level na po siya, bumaba na siya. So, oras na lalagyan o babantuan natin kapag ganito na ang sukat ng tubig sa inyong mga 12 in 12 na baterya. Huwag nyo na po hintay na mauubos yung tubig na yan. Maigahan na ito, matutuyuan na, lalong masisira po itong baterya na ito. So ganyan, lalagyan nyo na o sasalin nyo na ng distilled water. Nasa lower level na po siya. Kung ititester natin yan, as you can see, Kamaster, kung makikita at mapapansin natin, 12.4 volts pa po ang reading sa voltahe na to. So malakas pa po yan, nasa tamang standard pa po yan sa kargahan ng isang baterya. Sabi ng may-ari, medyo mahina na daw ang dating ng kuryente. Dahilan po yan dito sa tubig na to. Kasi nagbabawas na siya, kailangan natin dadagdagan. So pagka madadagdagan na natin ito, maayos na ang pagkarga ng kuryente niyan. So atin na siyang lagyan ng distilled water. Ito po ang itsura ng distilled water. Nilagay ko na lang po ito dito. Sinalin ko na lang. Galing yan dito sa distilled water na to, ito. Ayan. Wala nang laman to. Sinasalin ko na lang dito kasi nilagyan ko ng hose para mabilis tayo. Pagbukas nito, ang 6 na takip, tulay dilaw, gumamit po kayo ng flat screw. Ito po ang itsura ng flat screw. Ayan. Buksan nyo lang. Bukas na yan at lalagyan na natin ng distilled water. O yun. Yan. Pipigain nyo lang, pagano nyo lang para dumaloy siya doon. Ayan. Bigyan nyo lang ng pagganon. Yan.
Ganyan po ang tamang level sa paglagay ng distilled water. Ayan po, nasa upper level lang siya. Ayan po, may palatandaan naman tayo sa upper level, hanggang dyan lamang po ang tubig. Kailangan pari-parihas po pantay para maganda ang daloy at karga ng kuryente sa isang baterya. Ayan po. So, tatakpan na natin. So yun lang, tapos na tayo. Sana nakatulong sa inyo ang video na to, and maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel, BMI Motolite. Bye!